Tayo. Dumating nung Huwebes, June 10, ang 2,279,160 doses ng Pfizer. Sa numerong ito, 210,600 doses each ang mabibigay sa Metro Cebu at Metro Davao. Noong Biyernes naman po, June 11, 100,000 doses ng Sputnik V ang dumating. Itong batch ng bakuna ay magsisilbing component 1 o first dose ng bakuna. Sumatotal, meron ng 180,000 na Sputnik V na dumating sa Pilipinas. As of June 13, 2021, 6 a.m., nasa mahigit na 1 milyon or 9,329,050 doses ng bakuna na ang dumating sa Pilipinas. Nasa higit 6 na milyon or 6,870,054 doses ng COVID-19 vaccines ang na-administer as of June 12, 2021. Kaugnay nito, nagsimula ang phased vaccination ang Armed Forces of the Philippines kanina umaga sa Camp Aguinaldo. Bukas naman ang bakunahan ng ating kapulisan sa Camp Crame. Inaasahan natin na mismong ang hepe ng pambansang kapulisan na si General Guillermo Elazar ang mangunguna sa bakunahan. Pupunta po tayo sa bakunahan ng ating mga kapulisan. Inuulit namin, libre po ang bakuna first dose at second dose. At ang tandaan na hindi sapat ang unang turok para sa mga bakuna na kinakailangan ng 2 turok upang magkaroon ng pinakamataas na antas ng proteksyon. Kailangan makumpleto ang 2 turok na pawang binibigay ng libre ng pamahalaan. Isa pa rin paalala, kailangan pa rin magsuot ng face mask at face shield kahit nabakunahan na po. Dagdag protection ito laban sa virus, lalo na sa mga bagong variants. Hanggat hindi nababakunahan ang karamihan sa atin, mask, hugas, iwas pa rin tayo. Samantalang may lumabas na report tungkol sa Sinovac COVID-19 vaccines sa bansang Uruguay, kung saan ikunumpira ang 795,684 na individual sa kanilang bansa na nakatanggap ng second dose sa mga hindi nabakunahan. Lumabas na 95% effective ang Sinovac para maiwasan ang deaths, 92% para maiwasan ang intensive care admissions, at 61% efficacy para mabawasan ang coronavirus infections. Hindi nalalayo sa Pfizer na parehas na report ng Uruguay kung saan ang Pfizer ay 94% effective para maiwasan ang intensive care unit admissions at 78% para mabawasan ang infections. Isa lang ang pinapakita nito. Ang pinakamabisang bakuna ay ang bakunang mayroon na. The best vaccine is available vaccine. Tara na po at magpabakuna, maging parte ng solusyon. Protektahan natin ang ating sarili, ang ating pamilya, ang ating komunidad. COVID-19 updates naman po tayo. Ito po ang ranking ng Pilipinas sa mundo ayon sa Johns Hopkins. Number 24 pa rin po tayo pagdating sa total cases. Number 24 din po tayo pagdating sa active cases. Number 131 naman po tayo sa cases per 100,000 population. Meron tayong 7,302 na mga bagong kaso ayon sa June 13, 2021 datos ng DOH. Siyempre po, dahil po sa ating mga bayaning medical frontliners, 93.7% ang gumaling mula sa coronavirus. Nasa 1,232,986 na po ang bilang ng mga nakarecover. Samantalang malungkot namin pong binabalita na 22,788 na ang nabawian ng buhay dahil sa coronavirus. Ang ating case fatality rate po ay nasa 1.73%. Ano naman po ang kalagayan sa ating mga hospital sa Metro Manila at buong hospital? Sa Metro Manila, unahin po muna ang ICU beds, 46% lang po ang utilize. Ang isolation beds, 37% lang po ang utilize. Ang ating ward beds, 32% lang po ang utilize. At ating ventilators ay 32% lamang po ang utilized. Sa buong Pilipinas, ang ICU beds utilization ay nasa 58%. Ang ating isolation beds ay nasa 48%. Ang ating ward beds ay 47% utilized at ang ating ventilators ay 36% utilized. Makakasama natin po ngayon si Secretary Mon Lopez ng Department of Trade and Industry at si Secretary Vince Dizon. So punta muna tayo kay Secretary Mon Lopez. Secretary Mon Lopez, maraming salamat sa iyong mga paglilinaw. Simulan po natin. Sino po ang kinakailangan magkaroon ng safety seal? Ano po ang proseso para makakuha ng safety seal? The floor is yours, Secretary Ramon Lopez. Thank you, both Secretary. Wala kang audio, Sec. Walang audio, parang nakamute. Hello. Mahina ang audio ni Secretary Mon Lopez.
Babalikan po natin si Secretary Mon Lopez. Punta muna tayo kay Secretary Vince Dizon. Secretary Vince Dizon, ano po ang latest sa bakuna at sa testing natin? Secretary Vince Dizon, Deputy Chief Implementer ng National Task Force on COVID-19. Sir, the floor is yours. Maraming salamat, Spox Roque. Maraming salamat, Sec Mon. Mabilis lang po ito. Ako po'y inatasan ni Secretary. Oo, Secretary Vince, pwedeng siguro tanggalin yung mask mo kasi parang garbled yung volume mo. Yes, go ahead please. Maraming salamat, Spox Roque. Maraming salamat, Sec Mon. Ako po'y inatasan ni Secretary Charlie Galvez, ang ating vaccine czar, na magbigay ng maikling report tungkol sa rollout natin. Magpapakita lang po ako ng iilang mga slides. Ang una pong ipapakita natin ay nung nakaraang linggo po, naka 1 milyon na naman tayong doses administered last week. Ang ibig sabihin po nito, 3 linggo na po tayong dire-diretso na nakakapagpabakuna ng 1 million doses kada linggo. Tatlong linggo na po yan, at dahil po dyan, 7 million na po ang ating nabakunahan. At nakikita po natin talagang pabilis na po ng pabilis ng ating pagbabakuna. At noong nakaraang linggo, tumaas na naman po ang ating pagbabakuna. Noon nag-a-average na po tayo ng close to 150,000 per day. At nakapag-peak tayo ng mahigit 200,000, 220,000 noong nakaraang linggo. Despite po na kakaunti pa lang ang bakuna na dumating nitong mga nakaraang mga 2 weeks, dumadami po ng dumadami ang ating pagbabakuna. At kampante po tayo at very positive po na sa mga susunod na linggo dahil nga po sa mga bakunang inanunsyo ni spokesperson Harry kanina, yung dumating pong 1 milyong Sinovac at yung dumating pong mahigit na 2 milyong Pfizer, mas madami po tayong mababakunahan sa mga susunod na araw at susunod na linggo. Kaya po, nagsimula na rin tayo. Last week, nag-launch po tayo ng A4. At ito po, nagpe-present lang po tayo ng mga picture ng mga A4 vaccinations ng ating mga manggagawa sa Quezon City, sa Maynila, sa San Juan. Dito po, may mga sa San Juan po, matutuwa po ang ating mga kasamahan sa media dahil po bakuna po tayo ng mga kasama natin sa media dyan, kasama po ng mga kapatid nating mga Muslim. Alam naman po natin sa San Juan, nag-outbreak po tayo dyan, nagsimula ang outbreak natin sa isang Muslim prayer room. So napaka-symbolic po na binakunahan na po ni Mayor Francis Zamora yung ating pong mga Muslim traders sa Green Hills. At kasama po din po nila, may mga binakunahan po tayong mga cameramen at reporter ng GMA, ng PTV4 sa San Juan. Nagbakuna din po tayo sa Mandaluyong. Nung pong Saturday, nagbakuna po tayo sa Mega Mall at madami pong mga lugar. At nagbakuna din po tayo sa Taguig nitong mga nakaraang mga araw. At sa iba pong mga syudad sa buong NCR plus 8, nagsimula na rin po ang A4 vaccination. At kanina po ako po ay nasa Camp Aguinaldo at binabakunahan na rin po natin ang ating mga sundalo. Meron tayong babakunahan ng mga 1,000 soldiers sa Camp Aguinaldo today. At siguro po in the next 2 weeks, yung ating A4 frontliners ng ating mga sundalo, ng ating mga kapulisan, ating mga Bureau of Fire Protection, ng ating Philippine Coast Guard, NBI, at iba pang mga frontliners, mababakunahan na rin po sa mga susunod na araw. Finally po, isang magandang balita lang. Pruweba po na slowly but surely nagbubukas na tayo. Kahapon po, dumating na po ang mga participants ng FIBA Asia Cup qualifiers. Ito po ay ang kauna-unahang international sports event sa Pilipinas. Simula po nung ating paglaban sa COVID-19, dumating na po ang South Korea at dumating na po ang Team Gilas kasama ng ating exciting new player, si Kai Soto. Dumating na rin po siya sa FIBA bubble sa Clark and aasahan na pong dumating iba't iba pang bansa sa mga susunod na araw at mag-uumpisa na po ang mga games natin sa Wednesday, June 16.
Maraming salamat po, Spox, and thank you very much sa lahat ng ating mga media partners. Thank you very much, Sec Vince Dizon, and congratulations on your magazine cover appearance. Tingnan po natin kung naayos na ang audio ni Secretary Ramon Lopez. Sir, ano ba ho itong safety seal na kinakailangan makuha muna ng mga gyms bago magbukas? At sino po nag-i-issue? Anong proseso para makuha yung safety seal? The floor is yours, Secretary Ramon Lopez. Thank you, Secretary Spox Roque. Okay na ba ang audio natin? Okay na po. Okay na po. Okay. Magandang tanghali po sa lahat, si Sec Vince, Sec Roque, sa lahat po nating mga kasama. Dito po sa safety seal, ito po ay isang paraan para mabigyan at mabalik ang kumpiyansa ng ating mga kababayan, mga customers, na yung establishmento na may safety seal ay sumusunod sa minimum public health standard. Ito po ay isang sticker na nilalabas, nilalagay sa labas, at ito po ay binibigay pagkatapos ng isang inspeksyon ng government agency na naka-assign sa mga establishmento na yon. So for example, dito po sa gyms, mga indoor sports, ito po ay under the inspection ng mga LGUs natin. At ang ni-require po ng IATF last Thursday ay buksan na rin po ang gym sa mga indoor sports, racket sports. Ito po yung ilan sa mga nahuli nating mga binuksan na mga economic activities, sapagkat dito nga po pinag-iingatan at alam naman po natin ang ating proseso na dahan-dahan, maingat na pagbubukas ng mga economic activities. Dahil po ito ay indoor, ito po ay isa sa mga huli nating binuksan. Masabay po niyan yung mga indoor tourism. Pero pagdating po sa gym, dito po nire-require ang safety seal. At ang paraan naman po ng pag-apply ng safety seal, ito po ay online. Ito po ay pumunta lang po sa safety seal microsite at doon po mag-a-apply yung establishmento na yon. Meron nung gagawin silang self-assessment to make sure that they are already compliant to the minimum public health protocol. And when they are confident that they are complying, mag-request na sila ng inspection. And after the inspection, sila po mabibigyan ng safety seal kaagad. No? At ito po, this will allow 30% operating capacity dito po sa mga indoor sports. At of course, meron po tayong i-request po mamaya sa IATF na kung pwede, dahil marami hong nagre-request na gusto na magbukas kaagad. So siguro po dito para mabuksan kaagad, pwede naman ho nating i-request na imbis na 30%, magbukas sila kahit 20% para lang ho makapag-open na sila at hindi na sila mag-antay na mag-i-inspeksyon. Dahil alam po natin na hindi kaagad, baka hindi kaagad sila mapuntahan. Para ho mawala ang bureaucracy, gusto natin ease of doing business, i-request po natin na payagan ng buksan kahit 20% at pag na-inspection sila kaagad within 1 week or 2 weeks, pwede ho silang mag 30%. Dahil ang safety seal naman ho would allow really a 10 percentage point increase sa mabibigyan ho ng safety seal. Even in restaurants, even in mga salons, barbershop, we allow additional 10% point increase once na mabigyan sila ng safety seal. Again, ito po ay patunay na safe po dun sa lugar na yon, and hopefully this will encourage consumer confidence and eventually business confidence. So again, dun lang po, online application lang po and then request for inspection. Salamat po, Spox Roque. Secretary Lopez, may alam na ba ho kayong mga chain of gyms na nabigyan na ng safety seal and are now allowed to open o wala pa po? Dahil nung Friday lang po natin in-announce. So we are expecting today ang mga application at ang mga LGUs kanina po nasa Mandaluyong po tayo at issue tayo ng safety seal doon sa isang malaking establishmento ron. Sabi po ni Mayor ay kasama ho ito sa papupuntahan kaagad nila. In fact, mabilis po ang mga LGUs din naman natin. The Mandaluyong, for instance, 2,400 na ang na-issuehan na safety seal dito sa mga establishmento. Sa Mandaluyong pa lang ho yun. And ito hong gyms, dahil ka-announce po natin, ay papupuntahan din po nila kaagad. So, ang most likely po, next week, may mga ilang gyms na magbubukas. Ay, opo. Immediately po, Secretary. Immediately. Okay. Maraming salamat, Secretary Lopez. Please join us for open forum. Simulan na po natin. Sec Roque, go ahead, please. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Good afternoon, Secretary Lopez and Secretary Vince Dizon. First question from Laila Salaverio of Inquirer for Spox Roque and for Secretary Vince.
Cebu has amended its protocols and now requires an RT-PCR test on the 7th day upon the arrival of an OFW or returning Filipino, but it is still keeping its swab upon arrival policy and allows those who test negative to proceed to their destination and complete their quarantine there instead of in a facility as required by the IATF. Question, is the IATF or Malacanang satisfied with these changes Cebu has made? Well, lilinawin ko lang po, no, ang inamandihan lang po yung ordinansa ng Cebu to include the 7 days RT-PCR test. It has always been the protocol which deviates from the IATF protocol that in Cebu, arriving passengers are given PCR upon arrival and then on the 7th day, but if they test negative on the 3rd day, then they are sent for home quarantine. Now, the memorandum of the ES po diverting flights to Cebu to Manila intended for Cebu to Manila expired last June 12. No, wala pa po akong nakukuhang any further issuance from the Office of the Executive Secretary or from the President himself. Let's just say that the matter is within the cognizance of the President po, no? Kasi pinatawag naman ni Presidente si Governor Gwen Garcia, binigyan ng pagkakataon magsumite ng kritik sa protocol ng Cebu. Ang Department of Health, nagsumiti po ng kritik ang Department of Health at wala pa po akong natatanggap na balita since then. But I think the IATF policy remains that it must be followed nationwide. Although, as I said, ang Presidente na po ang magdesisyon, no? Dahil inaksyonan na po yan ng Presidente. Antayin po natin ang desisyon ng ating Presidente. Secretary Vince? Gaya po ng sinabi ni Spox Roque, hintayin na lang po natin ang desisyon ng ating Pangulo. Pero pinag-aaralan naman po ng mga advisors ng IATF yung mga recommendations na galing sa Cebu. Opo. Second question po niya, if Cebu can do this, does this mean other LGUs can also amend their testing and quarantine protocols as they see fit? Well, as I said po, no, ang IATF policies are supposed to be implemented nationwide, although yung mga probinsya po na may MGCQ, gaya ng sinabi ko na yung pagpupulong kay na naroroon si Secretary, Governor Gwen Garcia, let's learn from the experience of provinces and regions which have been on extended MGCQ. Question from President Catarong of SMNI News. Any comment daw po on Vice President Robredo's remark regarding on the COVID-19 response in Davao City? Robredo said, and I quote, sa Cebu parang controlled, di ba? Parang controlled ang marami ang ginagawa. Ang partnership doon, hindi lang talaga LGU, pero very active doon ang medical community. So tingin ko, ang lesson sa Cebu, ganun din makakapulot ng aral ang Davao, end quote. We fully support the statement of Mayor Sara in this regard. Tigil na muna ni BP Lenny ang pamumulitika at sasagot naman po si Mayor Sara as Mayor of Davao City kapag daw po the VP quote dares to run for President. So abangan po natin ang enkwentro ng dalawa. Thank you, Secretary Roque. Parating naman po yan. Anyway, Nela Lesbores, please. Hi, good afternoon, Secretary Roque at sa ating mga guests na Secretary Lopez at Secretary Dizon. Secretary Roque, for my first question, schedule muna po ni Pangulong Duterte. May talk to the people po ba mamaya at inaasahan po ba natin na kasama na rito yung announcement para dun sa mga lugar nga na mapapasuna yung quarantine classification? Meron pong talk to the people at aanunsyo po ng Presidente kung ano yung quarantine classification dahil mamaya rin pong hapon, isa sa pinal ng IATF ang rekomendasyon nila para sa quarantine recommendations. Opo. Speaking of quarantine classification, Secretary Roque, may chance na po kaya na mag-MGCQ ang NCR Plus given na gumaganda na yung sitwasyon dito? And at the same time, dahil na may mga lugar din na tumataas yung kaso, meron din po bang chance na magkaroon uli ng lugar na nasa ilalim ng ECQ? Well, sabihin na lang natin ang bago sumipa ang mga
bagong variants na napakababa ng mga kaso sa Metro Manila, hindi pa rin nag-MGCQ ang Metro Manila. Pero ngayon po, 7,000 pa rin po ang total new cases natin. Hindi ko alam kung ilan nanggaling dun sa Metro Manila, pero mas mataas pa po yan kaysa dun sa nakalipas ng panahon na parang 1,000 cases na lang tayo, hindi pa rin po nag-MGCQ. So, is it likely to be MGCQ? I have very serious doubts na magiging MGCQ po yan. Is it likely na magiging regular GCQ? Most likely po, pero antayin na lang natin dahil oras na lang po ang binibilang bago po mag-recommend ang ating IATF. Now, of course, may mga areas po, may mga LGUs na nag-apela na ilagay sila sa ECQ. Well, aaktuhan din po yan mamayang hapon ng ating IATF. Opo. And panghuli na lamang po, Secretary Roque, sa isang interview, sinabi ni DOH Yusek Bong Vega na 2% pa lang ng Philippine population ang fully vaccinated versus COVID-19 dahil nga sa kakulangan ng supply nitong mga nakalipas na araw. Do you confirm this? And dahil nga po mid-year na, ang concern ng ilan at this rate, kaya po kaya talaga nga ma-achieve yung population protection ngayong taon? Kaya po, no? We do not dispute the percentage. And we never claimed na malaki na yung percentage. Basta yung actual numbers ngayon ay almost 7 million na or in excess of 7 million, and that makes us the second highest number of doses administered in ASEAN. Now, of course, iba-iba mga populasyon, so iba-iba yung magiging porsyento at mababa ating porsyento. Pero doon sa naging ulat kanina ni Sec. Vince Dizon, tumaas na po yung ating capacity para magpabakuna. Umabot na po tayo sa 300,000 nung minsan per day at hindi po yan malayo doon sa sinasabi natin na kinakailangan natin ng 500,000 doses per day para makamit po yung population protection by December. Sec. Vince Dizon, would you like to add? Walang audio, Sec. Dizon. Tama po, Spox Harry. Nakita naman natin yung graph kanina, talagang pataas na ng pataas. Tatandaan natin, nung nagsisimula tayo, umaabot lang tayo ng 30,000 per day. Ngayon, nag-average na tayo ng 150,000 plus per day. Umaabot tayo ng mahigit 200,000 plus. Pero kagaya ng sinabi ni Spox, dahil may dumating na maraming bakuna nung nakaraang linggo, kampante tayo na tataas pa ito sa mga susunod na araw, susunod na linggo. At pagdating ng mga bakunang padating na rin, ngayong June and July, makikita po talaga natin, tataas ng tataas itong mga numero natin. Hopefully, aabot na tayo dun sa target natin na 500,000 and then tuloy-tuloy na po yan until we reach our target for 2021. Okay. Thank you so much po, Secretary Roque, Secretary Dizon, and kay Secretary Lopez. Thank you, Mela. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Yes, so Secretary, question from Maricel Halili ng TV5. Can you give us more details about the President's message encouraging Willie Revillame to run? Ano po ang napag-usapan ng Pangulo at ni Willie? I had a copy of I have a copy of the video greeting of the President. Ang sabi nga po niya, tumakbo ka ng presidente, pero sa bandang hulihan, sabi rin po niya na po pwedeng magpresidente si Willie Revillame. No? It's a video greeting of sorts, no? So hindi po yun new meeting between Willie Revillame and the President. Opo. Second question po niya, how's the health condition of the President? He was outbalanced during the Independence Day rides. Was it a simple misstep or did he get dizzy? It was a simple misstep. Malinaw naman po sa video, no, that the President was turning on a podium, no, some kind of a podium. So medyo na out of balance lang po. Wala naman pong problema sa kalusugan. Opo. For Secretary Vince Dizon, question from Maricel Halili. Senator Drilon asks the government to make a full accounting daw po of the 82.5 billion COVID budget before asking for more funds from Congress. He said that transparency is critical for the success of our vaccination program. How will you respond to this? Senator Drilon asked, how many did the national government buy and at what price? Tama po, no? Napaka-importante po nung sinabi ni Senator Drilon. Transparency po talaga is very important. And the national government agencies will be presenting the breakdown of the budget and how it has been utilized, released and utilized tomorrow at the Senate Committee of the Whole hearing. And definitely po, sinusuportahan po natin yung
calls for transparency and we will be very transparent. Opo. Second question po niya, the Philippines ranks 8 among 10 Southeast Asian nations in terms of vaccination and vaccinating its whole population. According to international think tank, Our World in Data, the Philippines has vaccinated only about 4.23% of its total population as of June 8, with 6.31 million doses of the COVID-19 vaccine administered so far. What does this figure say? Are we behind our vaccination program, Secretary Vince? No, I don't think we are. Remember, ang pinaka-importante sa vaccination program ay yung supply. And nakita naman natin, hirap na hirap ang buong mundo sa supply. Pero despite that, nakikita naman natin, pagdating ng bakuna dito, mabilis tayo nakakapagbabakuna. At ngayon, dahil binuksan na natin ang pagbabakuna sa ating mga manggagawa na kailangan ng bakuna, makikita po natin, tuloy-tuloy na po ang ating ang pagbilis ng ating pagbabakuna. And we are very hopeful that if we get the supply that we are programmed to get in the next couple of months, bibilis po yan at maaabot po natin ang ating targets for 2021. At saka siguro dadagdag ko, no, yung unang quarter, first 3 months na nagbakuna tayo, umabot tayo ng 7 million. So meron pa tayong 2 quarters until December, no. So kung if we go at the current pace, it will be 21 million. Pero dahil dadami nga po ang supply, I think we will hit the target by December. Thank you, Secretary Roque. Secretary Vince? Yes, punta naman tayo kay Pia Gutierrez, please. Hi, sir. Good afternoon. Sir, before I start my question, sir, could you clarify the number of vaccine doses na nandito na sa Pilipinas? Kasi may nakapansin po dun sa number ninyo na nakalagay dun sa graphics kanina, it's only 9.3 million. Pero parang nasa 12.7 million doses na tayo as of our database po dun sa ABS-CBN research. Secretary Dizon, you are the task force, national task force. Ano po ang total na dumating? I'll confirm the numbers later. I just want to make sure about the numbers. And but Secretary Galvez will be making a report tonight to the President on how many doses we've already received. Okay, Alright, we sir. will confirm that also tonight, no? Yes, sir. Kasi doon sa monitoring ng ABS-CBN, the number is as of June 6 pa. And according to our research, it's running na mga 12.7 million doses. Pinatanong lang, sir, just to be clear. Let's And, go with your figures then. Mas marami, sir. Opo, next po. Okay po. Sir, my first question is for Secretary Vince Dizon. So, sir, dumating na yung 2.2 million na Pfizer vaccines from COVAX. So, how soon can we start the A5 vaccinations this month? And may guidelines na po ba tayo rito? Will we have the same prioritization of the vaccines like, for example, sa NCR plus 8? Yes, no. So the Pfizer vaccines have been deployed beginning the weekend. So nag-deploy na sa mga iba't ibang lugar. Pero kung maalala natin, importante na ang mga Pfizer vaccines dahil nga medyo delicate ang handling nito, ito ay pinapadala sa mga LGUs at sa mga probinsya na may proven capability to handle the vaccines. Ang sukatan natin doon ay yung kanilang ability to store and to handle dahil nga minus 80 degrees, no, hindi biro ang handling nito at kailangan i-assess sila ng DOH kung kaya ba nilang i-store at i-deploy ang mga bakunang ito. Marami dyan ay sa mga malalaking syudad tulad ng NCR, ng Cebu at Davao, pero nagpakita na rin ng capability ang mga ibang syudad sa Central Luzon, sa Southern Luzon, sa Region 6, at sa iba pang mga cities sa Mindanao. So yon ay ibabahagi na at na-deploy na yan starting nung weekend at meron ding deployment ngayon at bukas. Kung saan sila gagamitin, importante maalala natin, yan ay mga COVAX vaccines, yan ay donated, at dahil dyan, importante i-prioritize ang A1, ang ating senior citizens, ang ating those with comorbidities, at ang ating mga indigent population. So magsisimula na yan kapag natanggap na ng LGUs ang mga bakuna. At simple lang ang guidance,
kailangan i-prioritize sa A1, A2, A3, health workers, seniors, yung mga may comorbidities, at yung ating mga mahihirap. Paulit-ulit sinasabi ng ating Pangulo na dapat unahin ang ating mga mahihirap na kababayan at yan din ang goal ng COVAX para sa equitable distribution ng mga bakuna. Yes, sir. Before we continue, no, kakapasok lang na balita from the Office of the Executive Secretary. The President has decided that the IATF protocols must be implemented by the Cebu province. The last extension was just a preparation for full implementation of that decision. So the President has also considered the DOH critique and has decided that Cebu province must abide with the IATF arrival protocols. Sir Vince, thank you for that. But can we start this June? Yung Yes, five definitely. Yes, they will start already. They will start already. But we cannot overemphasize the prioritization for healthcare workers and especially also our senior citizens. No, especially for the Pfizer vaccine. No, very important ito. That's why we have required all LGUs to have very special lanes and special vaccination centers for healthcare workers, senior citizens, and those with comorbidities. Sir, for my second question, the DBM is asking for another 25 billion pesos for the procurement of vaccines. But senators are questioning this because they want to know first how much of the original 82.5 billion na allocated for our vaccine purchase have been dispersed. Kasi until now, apparently wala pa rin daw accounting for this. So could you tell us, sir, what happened to the 82.5 billion? And why is there a request for an additional 25 billion for vaccines? First of all, I just want to clarify. No, I don't think the DBM has made any request for an additional 25 billion pesos. I just want to clarify that. However, no, tomorrow at the Senate, we will, in the interest of transparency and accountability, the DBM, the DOH, and the National Task Force will be presenting the breakdown of the budget that the Congress has approved for the vaccination program. So maybe we can wait till tomorrow at the Senate hearing for that. All right, sir. Ito naman po, third question for Spox po. This is a question from Ina Reformina. Professor Romel Banlawi of the Philippine Institute for Peace, Violence, and Terrorism Research says tensions may possibly spark anew in Mindanao, specifically BARM, in relation to the upcoming 2022 Bangsamoro Parliament polls. He believes whether or not the elections will push through, there will be a sector that will be disgruntled. What is Malacanang's take on this, and how are we addressing and or preparing for such? Well, quoting the President in this matter, the President says that he will send his armed forces to the area to maintain peace and order. Alright, sir. Maraming salamat po. Yusek Roque, please. Thank you very much. Pia, Yusek Roque, please. Yes, Secretary Roque, unahin ko na lang po yung follow-up question ni Laila Salaveria. What will the government do if Cebu will insist on implementing its own protocols? I am not aware po of what the DILG will do. Perhaps that is a question better asked from the DILG. Apo. Question from Chris Jose of Remate Online for Secretary Roque and Secretary Vince. Dahil sa malaking bilang ngayon ng mga residente ang binakunahan, bukod pa sa dinadagsa na rin ang vaccination sites ng A4 category na kinabibilangan ng essential workers mula sa pribado, gobyerno at mga manggagawa mula sa informal sector at self-employed. Malaki ba daw po ang posibilidad na isailalim na ang NCR sa normal GCQ simula bukas yung 15? Kapag nangyari ito, kailangan pa rin ba ang pagsusuot ng face shield? Gaya na aking nasabi po, no, kung ang pagbabasihan po natin yung healthcare utilization rate na below 50% na ngayon, yung average attack rate, daily attack rate, and week average attack rate na parehong negatibo, ay po pwede po magkaroon ng lower classification. Pero sa tingin ko po, hindi pa rin po sapat yan para sa MGCQ, pero baka sapat po yan sa normal GCQ, pero antayin po natin ang magiging rekomendasyon. Opo. Secretary Vince? Ganun din po, no? Hintayin na lang po natin ang recommendation ng IATF na base naman sa advice ng mga eksperto. Opo.
Second question po ni Chris Jose for Secretary Roque. What's the palace reaction on the report that some House members hit the DOH for failing to distribute to hospitals 370 respirators donated by some firms in the tobacco industry, leaving them instead unused in a warehouse? For Deputy Speaker Rufus Rodriguez, I quote, "This is criminal negligence. These respirators could have saved lives." My district in Cagayan de Oro, which has one of the highest cases of COVID in the country, badly needs these respirators, end quote. Dinabulaan po yan ng Department of Health 2 days ago dahil yung mga dinonate na respirators po ay dineliver na sa mga ospital. Karamihan po ay mga pribadong ospital. At kakaunti lang po ang tinago ng Department of Health sa mga donated respirators na yan para i-deliver dun sa mga lugar kung saan tumataas po ang COVID-19 cases. Thank you, Secretary Roque. Maraming salamat. Punta naman tayo kay Tricia Tirada, please. Good afternoon, Secretaries. Sir, just a follow-up question dun po sa data from Our World in Data where Philippines ranked 8th in the vaccination in terms of population. But sir, we noticed that the government has been harping on or the messaging has been focused on being number 2 in terms of the number of vaccines administered. Isn't this, in a way, sir, sort of misleading in terms of messaging? Na Certainly. parang pinapakita po natin that we're second, but in reality, we're 8th in terms of population. Certainly not, because the same database also includes the number of doses actually given. No? So wala pong pagkakamali doon. It's just two ways of looking at the numbers. One is absolute numbers, and we remain second. There is no deception. And another is a percentage number which depends on your population. Natural, 50% ng Singapore, ilan lang naman ang Singapore, wala pa ata silang 4 million. There's absolutely no deception when you use absolute numbers. Katotohanan lang po. Yeah, Spox, Trisha, can I just Yes, sir. Please go. Sigundaan ko lang yung sinabi ni Spox. No? You know, there's, I think, you know, I mean, we have to all understand. The vaccination program is dependent primarily on supply. No, and there is a global supply problem. But what the government has shown is that when the supply comes, we use it to vaccinate as fast and as many of our countrymen as possible. And when we show absolute numbers, there is no deception there. Spox is absolutely correct. We are just stating a fact that we have vaccinated now 7 million Filipinos with at least a one dose. No? So I think the people who try to do these things, you know, are just, you know, trying to find fault where there is no fault, where we are getting vaccines as fast as we can. Secretary Galvez is working very hard to bring the vaccines in country. As soon as they arrive in country, we will vaccinate as fast and as many of our countrymen and women as we possibly can. All right, thank you, sir. Sir, to Spokes Harry, sir, yung One Sambayan announced their nominees for president and vice president. Ano po masasabi niyo, sir, with their options? And sabi po nila, they based it on 3 things. 1 is character, 2 is competence, and 3rd is track record. What are Malacanang's thoughts about this? Well, I'm certain they'll get more votes than those who accepted the nomination. Yung admin, sir, kailan po kaya plano mag-announce ng nominees and ano po yung tinitignan na basis ng administration for nominating candidates? Nakatutok muna po kami sa pagbabakuna at sa pandemya. Inisatabi muna mga pangarap at mga kagustuhan na manalo sa eleksyon. Malayo pa po sa isipan ng presidente yan. Spokes, this question is for you or for Sec Vince or Sec Mon. Tomorrow po yung end ng quarantine classification natin. What kind of quarantine or GCQ are we looking at in terms of implementation? For example, mas tinitignan po ba natin yung pagluluwag na ng easing of age restrictions, opening more establishments, and opening, pag-expand ng mga capacities po? I think I answered that earlier. No, I think most likely it will be ordinary GCQ. This has been announced also publicly as the recommendation of our implementers, the Metro Manila mayors. Although I don't want to second guess, an ordinary GCQ would result in higher percent
ano ba tawag doon? Percentage capacity, no? Particularly for indoor dining and for indoor facilities, no? If I may, Spokes, Yes po. yeah, oo. Yeah, tama po yan. No? Kung tayo po ay we go into a lower classification, ang iingatan lang po natin itong movement sa operating capacity. I think it is moving on its own in terms of yung gradual and safe increase in operating capacity. Again, because of the new variant, Meron which ba is na actually a new variable dito po sa ating mga considerations. So it may not be the same GCQ as before, but certainly there is a bit of opening where we can, again, safely. Kaya we will just have to specify ano po ang mga operating capacity per sector, which as you know, we're really watching closely. Thank you. Thank you very much, Secretary Lopez, Secretary Dizon, and Secretary Roque. Thank you very much, Trish. We go back to you, Sec Roque, please. Yes, Secretary, clarification lang po ni Kylie Atienza ng Business World. If NCR Plus yung normal GCQ or sa NCR lang daw po ba? Well, alam niyo po, tinuturing na natin na isang lugar itong NCR Plus. No? Halos lahat po ng decision natin is not just for NCR but for NCR Plus. Dahil ang katotohanan naman po, it is one geographic unit. No? Opo. Question from Sam Danilo of Business Mirror for Secretary Roque. May update na po ba sa request ni former Associate Justice Francis Hardilesa asking President Duterte to certify as urgent a new law amending the baseline law? No further developments, but I've been informed by Justice Hardilesa that has been contacted by lawyers from the Office of the President doing staff work on the proposal. Opo. Second question niya, may naging action na ba ang IATF sa proposal to increase the 5,000 cap this year for healthcare workers? Wala pa pong aksyon ng IATF, wala pa pong motion galing sa DOLE, bagamat the matter has been referred to a technical working group sa POEA po at saka sa Department of Health. Thank you, Secretary Roque. Next question from Pia Renada, please. Hello, Sec, can you hear me? Go ahead, please. Yes, sir. Sir, first question on the yung Cebu protocols. Sir, because the President before issued many warnings and threats against local officials for failing to respond to COVID-19 violations, and we're just wondering, is the President similarly outraged at Cebu Governor Gwen Garcia, since in a way this tantamounts to a violation of IATF protocols on arriving passengers, hindi po ba? Well, in the meeting, I did not sense any such emotion from the President. There was, in fact, an understanding over the issue of humanity as far as the 10-day quarantine period for OFWs are concerned. And of course, there's the reality that Cebu Province has been on MGCQ for the past 10 months. If Cebu Province continues to implement its own rules, will Malacanang see it as an affront to the President, given that you're already issuing this warning? I do not know, and I leave this matter to the Department of Interior and Local Government. And then a question for Secretary Mon Lopez. Sir, yung safety seal requirement po ba will still apply if NCR Plus is downgraded to regular GCQ? Yes, of course, safety seal requirement will be required. But again, just to clarify, required siya sa ngayon sa gym, but we shall be requesting that this be made voluntary also as a way to increase the capacity. In other words, just like the application in other business establishments, the opening can happen already, but the establishment can ask for a safety seal to increase the operating capacity by 10 percentage points. So, yun yung i-request natin mamaya. Sa ngayon kasi, the agreement on the gym is required safety seal before opening. So what we will request is allow opening and have safety seal even and the inspection even after opening. And that opening and that safety seal will allow an additional 10 percentage point. So for specifically, the gym probably can be open 20% before the safety seal, and then magpa-inspect na sila para may additional 10 percentage points. So 30% pag may safety seal. So sir, yung policy that you're mentioning that they can actually already open pero less than 30%, that's already in place? That's effective? No. So kaya nililinaw ko lang na yung policy na to ipopropose natin sa IATF. Yeah, because For ordinary last GCQ. Thursday and Friday ang na-approve
30% pero may safety seal. So ang request natin, let's allow opening 20% pero pag may safety seal, 30%. So it becomes now parang you can now open pero have a safety seal even after opening. Para lang maiwasan yung maraming mag-request sa LGU kaagad at hindi sila maka-open hanggang hindi na-inspect. We're just trying to avoid the bureaucracy there. Pero sir, if a gym applies today and waits a week for the safety seal that they believe is required, edi baka naunahan sila ng downgrade to GCQ na ordinary, hindi po ba better to just wait for the announcement later? I mean, what do you say to people who will think that way? No. Kaya sinabi natin kanina in the earlier question na pag nag-downgrade to regular GCQ, we just have to be careful lang on the percentage of operating capacity. We will have to keep it and allow a gradual movement also. Hindi siya automatic as in the previous percentage operating capacity ng mga GCQ last year or yung before na GCQ natin. Yun ang mangyayari ngayon dito sa GCQ na to. It may allow other movement but not on the operating capacity, especially on indoor activities. We just have to take it gradually, especially yung mga indoor. Kasi if you notice, yung mga iba namang economic sector, they're allowed na 50% or yung iba up to 100% sa manufacturing, di ba? Ang mga meron na lang controls ngayon ay yung mga indoor retail establishments. So kaya ito will have to be treated differently lang. Just to be on the safe side. Okay. Thank you, sir. Thank you very much, Pia. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Opo, Secretary, pahabol lang from PTV, can we ask daw if there are any plans to ease rules on those who have been fully vaccinated in terms of travel and going out to restaurants, events, movies, etc.? Any plans to have a standard vaccination card good for international travel for Filipinos? Lahat po yan ay pinag-aaralan. No? We are in the process always of reviewing arrival protocols at meron pong mga small group na pinag-aaralan na po yan. Antayin na lang po natin ang desisyon. Opo. From Red Mendoza of Manila Times for Secretary Lopez, sinabi po ni Philippine College of Physicians President Dr. Marical Limpi na ang gyms ay non-essential at dapat na pinanatiling sarado dahil sa threat ng virus. Ano po ang masasabi nyo? Well, ang gyms po ay actually essential po, especially for physical fitness, wellness program. So it's essential. Kaya lang po siya na inuli in the order of priority because of its indoor operation and possible a bit of a risk as they share equipment. Pero nagsubmit po sila ang industriya ng mga minimum health protocol na mas mahigpit po. No, kaya very carefully po yan binuksan. Kaya nga po nire-require natin sila ngayon na may safety seal at sigurado yung pagbukas ng minimum public health protocol will be required. Isa pa yung ventilation will have to be improved. No, sisiguraduhin po yan. Pero as to its essentiality, many and I guess all, especially those who are really trying to get their exercise in gym will say na talagang essential po ito. At marami pong essential also in the economy, although not as big as mga restaurants and other retail establishment, they still account for about 22,000 workers, which was part of the consideration why they were also opened and allowed in the decision last Thursday's IATF. Well, as a person with diabetes and with coronary heart disease, my doctor has really advised me to exercise, and a gym is absolutely indispensable because I don't have the space at home for the necessary exercise. Second question po, Secretary Mon Lopez, sa regular na GCQ ba, if binalik ito sa Metro Manila, kasama ba dito ang sine, amusement centers at iba pang leisure activities? Marami na ang naapektuhan daw po sa sektor na ito at sinabi sa isang hearing na nalulugi na raw ang film producers dahil sa hindi pa rin available ang mga sine sa Metro Manila. Yan po, I think Yusek Roque, just like before in the discussion when this was being considered for reopening, this will really have to undergo more studies, no? Kasi ito nga yung the risk inside in a dark place like a cinema
ito yung mga kailangan tingnan din natin. And the issue on ventilation, of course, will be there. So, kailangan lang talagang pag-aralan ito ng mas mabuti. And right now, we're just treading carefully dito sa mga indoor activities na to because of the new variants. Okay. Bago tayo magpatuloy, no? We have verified our figures and we maintain that the total number of vaccines that have arrived is 9,329,050, although we wish the ABS-CBN figures of 12 million were correct. But it's really 9.3 million. Hindi pa kasi na-update yung mga latest arrivals, no? But so far, the official figure is at 9.3 million. Okay, next question please. Opo. For Secretary Vince Dizon, tanong pa rin po mula kay Red Mendoza ng Manila Times. Sinabi po ni Dr. Limpin na may mga ospital na punuan na naman ng ICU tulad ng Heart Center at San Lazaro. Ano po ang ginagawang hakbang ng NTF para hindi maulit ang surge na nangyari nitong Marso? Una po, i-verify natin kung accurate po yung information. Kausap ko po si Undersecretary Bong Vega, ang ating treatment czar, at sa kanyang pag-check, hindi naman puno ang Heart Center at San Lazaro. In fact, medyo mababa na nga, as reported ni Spox Roque, ang critical care utilization ng NCR. Pero tayo nakabantay pa rin. Alam mo, itong COVID-19, nakikita naman natin, hindi lang sa Pilipinas, sa buong mundo, talagang very unpredictable. At ang mga ginawa natin nung nakaraang mga linggo at buwan, is talagang naghahanda tayo for a potential surge. No? Kailangan lagi talaga tayong handa. Kasama na dyan ang isolation facilities, kasama dyan ang mga gamot na kailangan naka-preposition sa ating mga ospital, kasama din dyan ang mga dagdag na ICU facilities at mga kagamitan tulad ng mga ventilators at mga high-flow oxygen machines. No? So, very important ang paghahandang yan at ginagawa yan ng maigi ni Yusek Bong Vega ng ating treatment czar. So, tuloy-tuloy pa rin ang paghahanda. Hindi tayo pwedeng maging kampante. Thank you, Secretary Vince. Thank you, Secretary Roque. Okay, punta naman tayo kay Ivan. Mayrina, please. Magandang hapon, Secretary. Ang question ko po ay para kay Secretary Mon Lopez, sir. Go ahead, please. Kanina lamang po inanunsyo ni MMDA Chairman Benhur Abalos na nagkasundo ang mga Metro Manila mayors na i-adjust yung curfew 12 midnight to 4 a.m. na daw po. Ano ho magiging impact nito sa operasyon ng ating mga negosyo? Can they just automatically adjust operating hours? Halimbawa ho yung mga mall, pwede sila magsara ng alas 10 or maybe even later? Or ganun din po ba yung mga restaurants and other business establishments? Yes, Ivan, pwedeng immediate implementation nito and correct tayo dyan. Yung mga establishments can immediately adjust their yung operations hours nila. At malaking tulong ito. Thank you sa MMDA. Malaking tulong ito kasi alam mo yung extension lang ng opening hours nila will allow additional maybe 1 or 2 more turnovers. Yung sabihin yung palit ng tao at more customers at of course mas malaking kita para sa mga workers dun sa mga establishmento na yon. That means that they can close around 10, 10:30 and still be on still be allowed greater mobility. Kahit sabihin natin na nililinaw nila na ang uppers naman allowed even during the curfew hours, yung pag-uwi nila sa bahay nila. Pero yung customers ang talagang umuwi ng mas maaga dahil sa curfew. Kaya by extending by 2 hours, malaking tulong yan doon sa mga establishmento na yon na makabangon at anyway, safe pa rin ho. In fact, in mga ganong establishments, mas na monitor ang galaw ng mga tao dahil talagang sinusunod nila yung mga physical distancing and all the minimum public health standards. Okay, salamat, Sec. Sir, the direction, the overall direction is apparently to reopen the economy. Pero tulad po na nangyari nitong Biyernes, may kumalat pong larawan sa EDSA Carousel. Matindi ho yung siksikan ng mga pasahero dito sa EDSA Carousel at maging yung LTFRB nagulat dito sa dagsa ng mga pasahero. Maybe Sec Vince or Sec Harry can answer this. Ano ho ang tingin ng gobyerno dito? Hindi ho ba ito cause of concern
And is it this another surge in the making kung hindi ho natin na-manage ng maayos? Well, tama ka dyan, Ivan. No? Kung hindi po tayo magpapatuloy na mag-mask, iwas at hugas at bakuna, talaga pong babalik na naman tayo sa mas striktong quarantine na classification. Ang pakiusap po natin, ingat buhay po para sa hanap buhay. Pag tayo po ay nagsiksikan, siguradong mas marami pong mahahawa, sigurado na namang makakaapekto yan sa ating hanap buhay. So para sa ating sariling kabuhayan po, mask, hugas, iwas at bakuna. But is it even realistic, Secretary, na to ask that of the public? Natural, mapasok po sila sa trabaho, kailangan nila mag-commute, sasakay sila sa EDSA carousel. Ano ho kaya ang pwede pang gawin dito para maiwasan ho yung mga ganito? Kasi we were in the same situation 3 months ago at look what happened, nagkaroon po tayo ng mga surge because of the new variants. Well, bukod sa apela natin sa taong bayan at sila po talaga ang may susi kung ano magiging kinabukasan natin, siguro po hihingin natin sa DOTR na damihan pa yung ating mga marshals, lalong-lalo dyan sa EDSA Carousel, para masiguro po ang distancing. No? So hayaan nyo po, pagkatapos ng programa, tatawag po tayo sa ating mga kasantrabaho sa DOTR para humingi ng mas marami pang mga marshals nang maiwasan na yung mga larawan na gaya nito. Secretary Vince, sir, are we better prepared now? Are we better equipped? Are we better situated to handle a possible surge? Ngayon po nagre-reopen tayo. Halimbawa ho, sa testing capacity natin, sa ating mga temporary treatment and monitoring facilities, are we in a better position now? Kung sakali man po, wag naman na magkaroon ng surge ulit. Ivan, salamat. No? Gaya ng sinabi ko kanina, no? Very unpredictable ang COVID. Kaya talaga dapat lahat ng oras natin ay ginagamit natin para maghanda para sa isang potential surge. Tuloy-tuloy po ang paggagawa ng DPWH, ng mga temporary treatment facilities. Tuloy-tuloy po ang pag-imbak ng ating DOH ng mga gamot para sa mga ospital. Tuloy-tuloy din po ang ating pagpapataas ng kapasidad natin to test, although napakarami na nating mga laboratorio, lalo na dito sa NCR Plus, kaya may kapasidad tayong mag-test ng marami pag kinakailangan. So wala po tayong magagawa, kundi lang maghanda lang ng maghanda, Ivan. Definitely, compared to last year, mas handa tayo ngayon. No? Pero hindi tayo pwedeng maging kampante. Okay, panghuli po, please kay Secretary Roque. Sir, please help us understand the statement of Mayor Sara doon po sa puna ni VP Lenny. Ang bahagi po ng sagot niya, there will be a proper time to attack my performance as an LCE in this pandemic if she dares to run for president. Ito po ba'y kumpirmasyon na talagang tatakbo si Mayor Sara? Well, una-una, I have no authority to speak for the good mayor. No? Pero kaya nga po kanina, nung tinanong ako, inulit ko lang po ang sinabi ni Mayor Sara. At kung itatagalog po natin ito, sinasabi po niya na merong pagkakataon na siya ay umatake sa aking performance as LCE kung siya ay susubok na tumakbo para presidente. Hayaan ko na po ang taong bayan ang mag-interpret kung anong ibig sabihin ni Mayor Sara because I have no authority to interpret it for her. Pero sinabi niyo rin po kanina na antayin natin ang kanilang pagtutuos. So magtutuos po sila kung tatakbo nga si Mayor Sara. Let's just say that there is a wish on many na magtuos, pero the actual answer, si Mayor Sara po ang makakasagot lamang. Secretary, sirs, thank you very much. Maraming salamat, Ivan. Punta tayo kay Yusek Roque again. Yes, Secretary, yung unang tanong ni Rosa Licos ng UNTV, nasagot niyo na po yung reaction sa declaration ng nominees ng Isang Bayan. Yung second, kapareho po ng tanong yan with Maricel Halili ng TV5. So yung second question po niya, kasama ba sa COVID vaccination program ng bansa ang foreigners, yung may mga permanent residency na at matagal na nagtatrabaho sa Pilipinas? How about yung mga pupunta dito bilang turista, kung papayagan na in the future, ay kasama rin sa pwedeng mabakunahan ba daw po? Kung hindi po ako nagkakamali, no, parang na-discuss na yung mga permanent residents ay pwede po. No? Kaya nga po yung may mga nagreklamo na meron daw mga Chino na binabakunahan,
kung hindi po ako nagkakamali, no? Kasi no one is safe until we are all safe. Kung nandito sila as permanent resident, syempre po, saan sila kukuha ng bakuna kung hindi dito, no? Pero mga turista, hindi pa po kasama sa mga mababakunahan. Hindi pa po tayo parang Amerika na namimigay ng bakuna sa kahit sino dahil kulang pa po ang ating mga bakuna. Opo. Thank you, Secretary Roque. Maraming salamat po. Last po, Melo Acuña. Good afternoon, Secretaries. My first question for you, Secretary Harry. Napirmahan na kaya ni Presidente Duterte yung extension ng amnesty for real estate tax as proposed by both houses of Congress from June 14, 2021 to 2023? Natanggap po ng Office of the President yung komunikasyon galing sa Kongreso nung 9 at wala pa pong desisyon, no? Pero sigurado po madidesisyon niyan dahil hanggang kailan ba yung 14? Today na ba yon? Hanggang today lang po yan, no? So antayin po natin ang desisyon. Baka naman mamayang gabi maanunsyo na ng Presidente sa kanyang Talk to the People. So ano pong advice niyo doon sa magbabayad? Magbayad na ba o maghintay ng desisyon? Wag na kayo magmanyana, no? Kung kinakailangan na, kung kaya nyo ng bayaran, bayaran nyo na po dahil mas mabuti po yan para masiguro na makakasave kayo sa ng malaki, no? Opo. Para kay Secretary Mon Lopez. Secretary, good afternoon. Ano po ang inyong comparison ng Pilipinas sa mga kalapit bansa natin sa ASEAN kung bilang ng mga bahay kalakal na nagsara dahil sa COVID? At ano ring mga kalakal ang umunlad o yumabong dahilan sa COVID? Would you have any idea about this, Mr. Secretary? Well, sa atin, well, definitely in terms of una yung sa mga growth rate, we expect a recovery naman. We've been reporting itong 2021, starting second up to the third, fourth quarter, we can expect naman a rebound like a positive growth, and the total average is about 5 to 6% growth. We're seeing signs now, even yung exports natin, 2 buwan na siya na yung March ay 41% growth. Yung April exports growth ay 72% growth. Yung mga volume of production index nagwa 160% growth. At itong babalik ko sa exports, hindi natin pwedeng sabihin lang kaya siya nag-grow kasi mababa yung base last year. Even i-compare siya dun sa previous year na 2019 pre-pandemic, yung exports level natin ngayon ay mas mataas. So it appears na talagang bumabalik tayo dun sa solid growth path na dapat na meron ng exports. Bakit po naging ganon? Dahil po yung nakwento natin kanina, yung polisiya ng ating quarantine ngayon, kahit ECQ, inalaw ang 100% export operation, inalaw ang 100% BPO operation. Kaya ang BPO also is one sector na kahit pandemic ay siya ang nag-grow, hindi siya nag-lay off, nagdagdag pa, nag-grow siya 2%, they're looking at 5% growth for the full year. Ang exports, we're looking at maybe for the full year, even around 7% growth. Kaya ho, malaki ho ang potential na makabalik po tayo kaagad sa growth path itong taon na to. And you would say we would be comparable dun sa ibang bansa, lalo na yung even in the bigger economies, ang mga growth po dyan, if ever, bumabalik po sila ng mga 3% to 5% growth. Tayo naman po ay hindi mahuli dyan. Of course, yung talaan as of now, malaki po talaga yung tinama sa atin last year. At compared sa ibang bansa, tayo yung pinakamasama tama. That's the reason why even in our policies right now, dito sa mga quarantine classification, mayroong a little favor being given to the economic side of it. In other words, yung quarantine natin, ina-allow yung more operation, more essential businesses to come back to operate at higher capacity. Hindi tulad nung dati natin na ECQ na marami tayong mga sinarang mga sektor. Ngayon po ay inalaw natin lalo na mga essential pati mga manufacturing ay mas maaga nating pinataas ang operating capacity. So you know, no? So compared to other countries, hindi naman ganun kasama ang ating tinitingnan. At in fact, we are in for a good rebound for this 2021. Yeah. Secretary, but you will also agree with me na hindi lahat ng Pilipino o hindi karamihan ng mga Pilipino ay may kakayahang gumastos
sa mga kahit na essentials? Anong ibig niyo din yung sabihin doon? We may not have the capacity to buy. Well, hindi po, but tama po na may mga, dahil nga ho dito sa mga nakaraang closures ng mga businesses, dahil nga dito sa quarantine, meron hong mga natamaan na in terms of yung kanilang purchasing power, nawalan ng trabaho, at dumami ho yung poverty level natin, no, for a while. Pero kaya nga ho ngayong, I'm talking of the 2021 na mga quarantine classification na inaalaw po natin yung mas maraming magbukas, lalo na kung ito po ay, again, non-essential and essential. Like in manufacturing, I mentioned, inalaw na po up to 100%. At yung experts, inalaw nga siya ng 100% operation. So, with all this, we foresee na madali hong makakabalik ang ating ekonomiya. Meron hong pag-aaral din dahil yung nangyari ngayon, yung pandemic, ang mga economists po ay mabilis yung nakakabalik. Unlike a financial crisis na mas matagal ang healing process. It will take maybe over 4 or 5 years, no? Ito pong pandemic, parang oras na masolve po natin ito at maka-overcome dito, ang economy po ay mabilis makakabalik. Again, our economy has good, solid fundamentals from the population na 110 million. Ang FDI natin, tumaas na ng 45%. Ibig sabihin, mabilis bumabalik. Magkaroon lang ng reopening. Nandyan po yung essential resources, population which serves as a market. It also serves as a resource for manpower. Dinadayo po tayo because of the 49 million manpower that we have here in the country na madaling nakakabuo or nakakapunan ng mga requirements ng mga investors. Maraming salamat po. Para po kay Secretary Vince, magandang tanghali po, Secretary. Magandang tanghali po. Binalita po ni Secretary Harry na mayroong 9,329,050 vaccines na narito na sa Pilipinas. Nasa inventaryo. Siguro po, mas magandang maliwanag natin, ilan dito sa 9 na milyong doses na ito ang nabili natin at ilan yung dumaan sa COVAX at ilan po yung donasyon. That will, convince people that we're really serious in our campaign. Secretary Vince, I'm sorry, no, but as of 1:05, the National COVID-19 Vaccination Operation Centers, bulletin number 105 informed us that the figure has been updated. The figure of vaccines that have arrived has been updated, communicated to us as of 1:05 p.m. We have received 12,605,870 doses of vaccines. That's 12,605,870 as of 1:05 notification. So I guess the wish of PIA has been our command. It is 12 million. Thank you. Yeah. Sa bilang pong ito na 12 million, ilan yung nabili, ilan yung donated, ilan yung dumaan sa COVAX? Opo, no? So, ang vast majority po nitong 12.6 million doses, no? I don't want to give specific numbers lang, off the top of my head, Melo, no? Sec Charlie Galvez can give the specifics, but the vast majority of the 12.6 million doses that have arrived in the country have been either donated by COVAX primarily and by our bilateral partners such as China. No? The vaccines that have been bought are those that have been bought from China, yung Sinovac, and those that have been bought from Russia, yung Gamaleya. Yung ating mga biniling mga bakuna na Pfizer, Moderna, AstraZeneca, at iba pang mga brands, no? Novavax, Johnson & Johnson. Yan po ay paparating pa lang, no? Dahil nga, napaulit-ulit nating sinasabi, meron talagang malaking problema sa global supply ng mga bakuna dahil marami sa mga bakunang ito ay nandoon sa mga mayayamang bansa. Kaya tayo ngayon ay talagang humihingi ng tulong sa ating mga multilateral partners such as the COVAX and our bilateral partners such as China. No, pero parating na yan, pero ang importante nga na paulit-ulit nating sinasabi is lahat ng bakunang dumating sa ating bansa ay kailangan mabilis,
na ibakuna at mabakuna natin sa mas nakararaming Pilipino ng napakabilis. Opo. Hahabol po ba tayo o umaasa tayo dun sa pangako ng G7 na 1 billion doses ng bakuna na ibibigay sa mga bansa? Napakagandang balita po ng mga bagong mga bakuna na ibibigay ng mga mayayamang bansa tulad ng Estados Unidos. Pero kagaya ng sinabi na rin ni Sec. Galvez, meron na tayong mga napirmahan na kontrata. In fact, ang Moderna, ang ating initial orders ng Moderna, ito yung mga nabili na natin ay darating na ngayong June. No, sa aking pagkakaalam ay June 25 ang dating ng unang order, ng unang delivery. At magsisimula na yan at tuloy-tuloy na po yan sa mga susunod na buwan. Pero syempre, lahat ng bakunang makukuha natin ay dapat tanggapin natin ang tanggapin para mas marami tayong mabakunahan ng mas mabilis. Would you rather join the call of other countries for these powerful countries, rich countries, to We have already- allow us to produce the vaccines by maluwag yung kanilang mga patents? Opo, I think kasama ang Pilipinas sa call na yan. Na luwagan itong mga regulasyon, no, sa pag-produce ng mga vaccine. Pero syempre, Melo, matagal pa yan. No? Hindi ganun kadaling mag-build up ng capability para mag-produce. Pero very welcome yan. So ngayon, tayo nakafocus sa paghahanap ng bakuna kahit anong source hahanapin natin para mapabilis ang pagbabakuna sa Pilipinas. Thank you very much, Secretary. Thank you, Secretary Harry. Yes, go ahead. Thank you. Sec. Vince, madagdag ko lang na actually meron tayong mga request na tulad ng pinasok natin sa mga discussion sa APEC na nakaraang linggo na kung saan ay sana magkaroon ng mas maluwag na pag-allow yung voluntary licensing na bigay ng mga patent holders kung hindi man magkaroon ng special compulsory licensing na kung saan ay i-allow ang mga developing countries na magkaroon ng manufacturing capability para lang madagdagan ang pag-produce kasi globally talagang may shortage or hindi sapat ang production ng vaccine versus the total demand globally. Kaya isa hong pinag-uusapan yan sa mga international discussions na magka-allow ng vaccine production sa developing economies at even temporary lang. No, dito naman sa atin nabalita na siguro na inutusan po tayo ng ating Pangulo na magkaroon ng green lane para sa mga manufacturing ng vaccine dito. Kaya po yun po ay iginawa na rin ng interagency kasama po ang DTI, DOH, of course pamumuno ng ARTA. Nagkaroon tayo ng mas mabilis na proseso na para sa mga magma-manufacture locally ng vaccine. I think 20 days na lang ang FDA assessment period evaluation para dito sa mga mag-produce dito locally ng vaccine. So isa hong magandang balita yan. Right na may mga 8 na mga kinoconsider na mga possible manufacturers, local manufacturers of vaccine in the country. Thank you, Secretary. Thank you. Thank you po. Yes, Yusek Roque, please. Yes, unahin Thank you ko- very much, Melo. Opo, unahin ko na yung tanong ni Joseph Moro ng GMA News para kay Secretary Roque and Secretary Vince. Iloilo, Butuan, Tacloban, and Polomok have seen high new cases and increases in healthcare utilization. What are we going to do with these places? Some of these areas are already on MECQ. Sang-ayon na rin po sa kagustuhan ng ating presidente, yung mga lugar po na tumataas ang kaso, mabibigyan po sila ng mas maraming alokasyon para sa mga bakuna. At I'm sure si Sec. Vince will also send additional testing kits and antigen tests to these areas. Can you confirm this, Secretary Vince? Tama po, Spox Roque. In touch po tayo kay Mayor Jerry Treñas ng Iloilo at sa ibang mga syudad sa Cotabato tulad ng Pulamurok at iba pang mga areas sa Caraga region tulad ng Butuan. And lahat po ng kayang ibigay ng national government in terms of support, kasama na po dyan ang mga dagdag na bakuna, ibinibigay po natin, kasama na rin po ng iba't iba pang mga kailangan nila para labanan itong current surge.
Secretary Vince Dumaguete daw po says the rise in their area is due to the easing of restrictions and the lifting of the requirement of RT-PCR test. Can you comment please? Ang lahat po ng LGU ay may kakayahan at may authority na mag-impose ng mga requirements sa entry. So ano po yan? No? Yung mga ibang LGU po, lalo na sa cross travel ng mga classification, no? From say, more stringent to mas maluwag, pwede pong mag-require ang ating mga LGU ng dagdag na restrictions. Opo. Secretary Roque, last two questions from Vic Tahod of SMNA News. Komento daw po regarding sa sinasabi ng Pangulo kaugnay ng pag-expose sa oligarkiya ng bansa ay kanyang greatest achievement gaya ng ginawa niya sa pagbabayad ng utang ng PAL. Well, tama po yan. No? Hindi lang po yung pangungutang ng PAL, kundi nandyan din po yung water concession contracts na nabago na at natanggal na po yung mga probisyon na hindi po pabor sa ating mga kababayan. No? Bukod pa po dyan, talaga naman pong pinamahagi ni Presidente sang ayon sa batas yung mga lupa sa mga walang lupa. Dyan po sa Boracay, binigay po niya ang malaking kabahagi ng lupa doon sa mga katutubo na meron talagang titulo dyan sa Boracay. No? So marami pa po yan. No? At tama po si Presidente dahil siya lang talagang Presidente na siguro kasi hindi tumanggap ng pera sa kanyang eleksyon galing sa oligarchs ay nakagawa ng mga pulisiya para makabuti po sa nakakarami at hindi lang po sa oligarkiya. Opo, ang second question po niya, to date, ano daw po ang nagawa ng Administrasyong Duterte para sa internet improvement? Well, una-una po, no, napakadaming mga permits ang na-issue na natin dahil nga po ginamit natin yung mga special powers ng bayanihan. Nagkaroon po tayo ng 294% increase in the number of permits na na-issue po, no, para magtayo po ng infrastructure. Bukod pa po dyan ay napataas din po natin yung speed at ito po isang ayon po dun sa UCLA na nagme-measure po ng speed at meron na po tayong 9,214 na free Wi-Fi sites at gaya ng aking nabalita na dati pa po ay binawi na po natin yung kontrata na binigay ng isang UN agency sa isang foreign contractor para mapabilis po yung rollout ng free Wi-Fi sites. Pero in terms of speed, in terms of infrastructure, in terms of Wi-Fi sites, napakadami naman pong progreso. Opo, may pahabol lang for Secretary Vince. Secretary Vince, kailangan daw po ba daw na kunin yung PhilHealth number sa Aray at Pampanga daw po kasi kinukuha ng LGU. Yung PhilHealth number pag magpapabakuna, libre naman daw po. Hindi po kailangan ng PhilHealth number. Pakisabi po, sasabihan po natin ng mayor ng Arayat na hindi po kailangan ng bakuna. Hindi po kailangan ng PhilHealth number. Maraming salamat po, Hindi po Secretary. requirement yan. Okay, since wala na tayong mga katanungan, nagpapasalamat po tayo sa ating mga panauhin, Secretary Ramon Lopez, Secretary Vince Dizon, maraming salamat Yusek Roque, maraming salamat sa ating mga kasamahan sa Malacanang Press Corps. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokesperson, Harry Roque, nagsasabi, hindi na po tayo kulang sa bakuna, ha? Ang kinakailangan na lang, pumunta tayo sa mga vaccination centers, matapos magrehistro, magpabakuna na magkaroon ng proteksyon sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay. Magandang hapon, Pilipinas.